Good day mga kaibigan. Walk around video natin and gawan ng simpleng comparison video ang mga 2024 Hilux models, yung top spec at yung mid variant nila. This is the top spec Hilux Conquest 4x4 automatic with 2.8 liter engine. The mid variant Hilux D 4x2 automatic with 2.4 diesel engine. Both has almost identical in their looks, most especially on the outside. Ang big difference nila is ang nasa loob at yung under the hood nila. Ito yung 2024 Hilux Conquest 4x4 automatic. Almost the same sa outgoing model, 2023 model ang outer look niya. Meron pa rin yung mga decals niya, parehong-pareho, pati mga garnish, the same. Meron silang major and minor upgrades. Sa G model is yung front design niya, headlights, yung fenders, yung bagong bags, yung mga major changes sa Hilux G. Okay, start na natin ang comparison video. The difference is yung drivetrain nila, 4x4 tsaka 4x2. Engine power, 2.8 liter yung isa, 2.4 lang yung G. Another difference is the seat materials, the safety features, and the price. Ito yung new fender design ng 2024 Hilux Conquest 4x4 automatic. Kumbaga bulging fenders na isa kanya, nakalabas na. Mas pinalapad ang wheelbase nito kaya nakalabas na yung gulong. Hindi mo na kailangan magpa-offset. Ito naman yung fenders ng G model. Yung fender ng previous Conquest ay kinabit sa kanya. Yun yung nilagay sa kanya na design. So, nagmukha siyang Conquest. Pati yung tail light niya is pareho na rin dun sa Conquest. By the way, bago tayo magpatuloy, pasalamatan muna natin ang Toyota Tuguero City for allowing us to take videos and feature ang mga sasakyan nila rito. Lalo-lalo na kay Sir Daniel Jasper Flores. Nandyan po ang contact number niya. Very accommodating sila dito sa Toyota Tuguero City. Lalong-lalo na kay Sir DJ Flores. Kontakin niyo po siya. Maraming units at available variants dito sa Toyota Tuguero. Nagbibigay din sila ng mga magagandang offers. Sa front fascia or front design, is almost identical ang Conquest at G variant. Kung hindi mo pansinin yung side fenders nila, ay hindi mo mapapansin na mayroon silang difference. Ito yung sa Conquest. Parehong-pareho sa outgoing model nila, 2023 model. Walang changes sa front profile. At ito naman yung sa G variant. Pareho na sa Conquest. Magkamukhang magkamukha na rin sila. Ganito ang mukha ng dating G model. Mas maganda yung sa ngayon, parang Conquest na. Ganyan ang side view ng 2023 at ganito sa 2024. Tail light is ganyan. Ngayon is ginamit na yung sa Conquest. At headlight naman mga kaibigan. Meron silang bi-beam LED projector headlamps with integrated turn signal lamps at daytime running light or DRL. Ito yung sa G variant 2024 model. At ito yung sa 2023. Halogen headlamp, bulb type park light at signal lights. Malaking improvement ang ginawa dito ng Toyota. Ganyan yung sa Conquest. Parehong-pareho sa G. Sa fog light is parehong-parehong LED projector at pati yung design. Pero sa G is wala lang yung front sensor. Ganyan yung sa G. At ganito yung dating sa G sa 2023 model. Full front makeover ang ginawa ng Toyota sa G ngayong 2024. Ang difference ng Conquest at G variant is itong Toyota emblem. Regular type sa G at sa Conquest is laminated. Nandyan na yung radar system niya at integrated ang kanyang front camera. Sa side profile naman mga kaibigan. Side fenders, ito na yung G variant, yung dating Conquest. At ito naman sa Conquest. Mas pinalabas na siya. Pareho sila nung Hilux buds. Sa side mirror is chrome plated sa G. At sa Conquest is matte black color with courtesy light and camera. Dito sa G wala. At sa door handles naman mga kaibigan.
Chrome sa G with Smart Entry System, at sa Conquest is matte black color with Smart Entry System. Ganyan ang itsura nila sa rear part side fenders. At sa suspension naman, mga kaibigan, upgraded yung sa Conquest variant with wider diameter ng shock absorber niya, mga kaibigan. Ganyan yung itsura niya. At sa G variant is standard na shock absorber ng Hilux. Mas maliit ang diameter. Pareho silang leaf spring ang kanilang rear suspension. Rigid axle leaf spring. Sa shock absorber lang sila nagkaiba. Ganyan yung sa Conquest. At sa G variant is ganito, standard na shock absorber ng Hilux. Mas maganda ang tuning dun sa Conquest. Sa stepboard naman, mga kaibigan, is pareho silang plastic material ang ginamit ng Toyota. At pareho din sila ng design ng stepboard, mga kaibigan. Sa suspension, front suspension, standard double wishbone Hilux suspension system siya. At yung kanyang upper control arm. Yan yung sa Conquest, wider wheelbase na po. Nakalabas ang kanyang gulong, parang naka-offset na. Sa G is standard wheelbase. Yun ang big difference nila ng Conquest. Sa mugs and tires naman, mga kaibigan. Sa Conquest is 18-inch na alloy wheels, wrapped in 265/60R18 na highway terrain. Pareho sa design ng outgoing model or the 2023 variant. Sa G naman is bagong design na 18-inch mug wheels wrapped in 265/60R18 highway terrain na rin siya. Ito yung sa old design ng G, 265/65 rim 17 na all terrain. Pareho silang full size ang spare tire, kaya maganda ito kasi regular mo siyang maro-rotate. Ang isa sa difference ng Conquest at G is yung sports bar. Walang sports bar yung G. At pati yung decals na Conquest. Almost the same sila. Pero kung papansinin mo ay halatang nakalabas yung gulong ng Conquest at pati yung fenders niya. Sa loob naman, mga kaibigan, ang armrest ng Conquest is leather wrap. Meron pa rin yung ambient light niya at same design. Ang big update sa upgrade sa Conquest is itong upuan niya, mga kaibigan. Leather wrap na siya with power adjust na driver seats. Magandang upgrade to, mga kaibigan, kasi makakasabay na rin siya sa mga other brands with same category niya. Maganda ang leather material na ginamit ng Toyota at comfortable yung mga upuan niya. Ang isa sa upgrade ng Hilux Conquest is yung infotainment niya or yung head unit niya. 9-inch touchscreen na siya. Wala nang ibang upgrade sa dashboard, parehong-pareho sa 2023 model. Sa backseat naman is leather seat din siya, parehong-pareho ang design sa 2023 model. Ito ang isang upgrade sa Conquest. Meron siyang air vent dun sa center console niya. Sa G naman, mga kaibigan, cloth insert or cloth yung sa side armrest niya, yung sa armrest niya, at pareho dun sa mga control buttons. Wala ring upgrade sa accessories on control buttons niya. Ang seat material niya is pareho pa rin sa 2023 model na fabric material at manual adjust ang kanyang driver seat. Halos walang upgrade sa interior ng G model or G variant, mga kaibigan. Yan yung configurations pa rin ng upuan niya. Sa head unit ay in-upgrade siya kasi ginamit sa kanya yung dati sa Conquest. Pero halos lahat is parehong-pareho. Yung rear view mirror niya is manual, day and night. Para sa akin is mas maganda ito compared mo dun sa electrochromic or auto dimming kasi nasisilaw ka rin dun. At yung start system pala nito is push start system na siya. Hindi mo na kailangan yung susi. Sa interior is almost the same. Sa likod naman, mga kaibigan, ang armrest niya is cloth. At parehong-pareho ang configuration. At yung seat material niya is fabric seat. Yan po yung interior ng G model. Ang isa pala sa upgrade ng G is yung window controls niya is one touch up and down. Automatic na rin siya. Sa rear portion naman, mga kaibigan, ang Conquest ay meron siyang third brake light na garnish.
Meron siyang apat na back sensors. Meron siyang radar sa blind spot monitoring at rear cross traffic alert. Yun ang difference nila. Chrome yung door handles ng G at meron siyang two back sensors. Sa tail light is parehong-pareho sila mga kaibigan. Pati yung design, pati yung materials na ginamit ay parehong-pareho. Yan naman yung sa Conquest. Meron siyang garnish, integrated na rin yung back camera niya at yung third brake light niya is merong garnish na naka-design. Four back sensors siya at meron siyang V na badging. Full size ang kanilang spare tire, pareho silang full size. Kaya maganda ito mga kaibigan kasi regular mo siyang mairo-rotate tuwing periodic maintenance or PMS ng sasakyan mo. Okay mga kaibigan, yan yung simple walk-around review and comparison natin dito sa 2024 Hilux Conquest at 2024 Hilux G variant. Alin sa kanilang dalawa ang pipiliin mo kaibigan? Ang price ng 2024 Conquest is 2,072,000 pesos at yung 2023 model is 1,937,000 pesos. Meron siyang price increase na 135,000 pesos. Katumbas ng mga upgrades na wider wheelbase, wider side fenders, disc brake na rin ang kanyang rear brake, upgraded ang kanyang suspension and ground clearance, tumaas din ng konti. Yung leather seats niya at yung power adjust ng driver seat niya. 9-inch display unit with touchscreen, wireless Apple CarPlay and wireless Android Auto. With aircon vents sa center console. At yung engine power pala nito ay tumaas ng 204 PS at yung maximum torque niya is 500 Nm. Sa G variant naman mga kaibigan, ang 2024 model niya is 1,460,000 ang halaga. 2023 is 1,379,000. Meron siyang price increase na 81,000 pesos mga kaibigan. Katumbas ito ng front design niya na parang sa Conquest na headlights and side fenders. Wheels design, smart entry system, push start and stop system na rin siya at yung kanyang display unit, ang kanyang mga upgrades. Sa halagang 81,000 pesos, para sa akin is value for money na yung price increase na yun ng Hilux G. Merong price difference ang Conquest at G na 612,000 pesos. Kung gusto mo ng 4x4 na drivetrain, wider wheelbase at fender, leather seat, power seat adjust ang driver, bigger engine na 2.8 liter, mas malakas ang power at torque niya, advanced driver assist and safety features, at yung larger display unit niya is yung Hilux Conquest 4x4 ang pipiliin mo. Pero kung ang kailangan mo lang is 4x2 na drivetrain na automatic transmission is para sa akin is napakagandang option na rin itong Hilux G variant. Yung upgrades niya na lights niya at yung front design niya is napakaganda. Value for money na rin siya mga kaibigan. Pero kung gusto mo naman kaibigan ang top of the line is magandang option itong 2024 Hilux GRS. Hopefully, nagustuhan nyo itong walk-around video and simple comparison video natin sa Hilux variants. Gagawa natin ng review itong 2024 Hilux GRS at gagawin din natin ng comparison video ang 2024 at 2023 na Hilux GRS. Ganun din, gagawin din natin ng comparison video ang 2023 Hilux GRS versus the 2024 Hilux Conquest. Maraming salamat muli mga kaibigan, lalong-lalo na sa mga valued subscribers natin. At sa mga viewers natin na hindi pa nagsusubscribe, pakisubscribe na rin ang channel natin mga kaibigan. Wala pong bayad yan at wala pong hidden charges yan. Libre po ang mag-subscribe. At pakishare and like na rin ang videos natin mga kaibigan. Maraming salamat and as always, keep believing and trusting the Lord. Keep safe and God bless.